profession ay mga teacher and by position ay head teacher. Ako na ako ang misis, grabe po ng sakit. Dala ng stress, nagka-enlargement na yung heart. God is really good at the age of 45. Nakatry po brand new car. Do not rely on one source of income. Try to look for another source of income. Nga adlaw sa tanan, ang ato ang episode karon natay ma-interview nga usa ka trabahante sa gobyerno nga natabangan sa produkto the same time sa negosyo. Ato ang ilalahod si Sir Samson Bartolaba. Hello, good morning. I am Samson Bartolaba from Naawan, Misamis Oriental. At present, isa ko ka-empleyado sa DepEd. By profession ay mga teacher and by position ay head teacher. So, kung sa hinungdan nga nung nakaabot ko sa Sante, tungod lang sa sakit sa akong mama. Nga sakit siya o diabetes o dayon. Grabe kayo ang yantil, nata na kayo. Ngayon, tungod sa pandemic, wala na mo siya madala o mga hospitals. But by using Sante product, Sante barley, pure organic barley, mo'y nakatulid o nakaayon sa akong mama. So, 1 year and 8 months ako karon and mauyapon ang paggamit ni mama. Wala na mabalik ang iyang sakit, normal lang yung sugar, o total healed na gano'n ng akong mama. And my wife is also a teacher. I have 2 children. Akong kamugulangan, my eldest son is also a teacher. Then nangapangasawa ko siya teacher. And then my second child is a girl and second year in college of nursing as of this time. Isa po na ako ang misis, grabe po ng sakit. Kay sa iyang trabaho, dala ng stress. Niya nagka-enlargement na yung heart, nagka-bronchitis asthma, enlargement of the heart, dayon na siya insomnia o napod siya migraine. But Sante barley product lang yapon ang nakayo sa iyaha. In 3 weeks time nga seryoso gyud nga pag-inom, nawala ang tanan. And my wife is now normal siya sa iyang gibati. Wala na to siya iyang pangbati sa una. And then by working Sante 1 year and 8 months, nanapog ko na blessing na nakuha. I am now driving my brand new car, the latest model of Mirage G4 2022. So, nangandoy ko nga makadrive ng brand new car at the age of 60 na, kaya para nag-retire na, makapalit ko. But God is really good at the age of 45, nakadrive ko brand new car. And that car is already 1 year na sa kuha. And then, still counting every day the blessing nagasulod sa kuha, nagasulod by doing the business. Part-time. Part-time because we are busy in the school. So, part-time gihimo na mo siya. And now, in 1 year, I earned $500,000. So, my advice to some of the employee nga pareha nako, government employee, private employee, do not rely on one source of income. Try to look for another source of income na makatabang sa inyo ha. So, ayaw lang po i-stay nga to sa mga source of income nga ikaw lang mag-usa. Try to look for a business nga tabangan ka. Try to look for a business nga ang product sayon ra kayong ibaligya. O try to look for a business nga naay gitawag og network nga makita nimo ang gitawag og law of leverage. So sa akong nakita, because I have been in many, so di na maihap mga napulo na siguro ka networking company, and my last company is Sante. O di na ko nakita nga the compensation plan of Sante is very smart. Smart means specific, very measurable, very attainable, very realistic, and very bounded. So, inanla ko ikasulti sa inyo may igsoon. Ayaw mo og rely sa inyo ang only one source of income. Look for a passive income nga makatabang sa inyo ha in the future. Dili lang sa imo ha, kundi ngadto sa imong next
generation. Thank you kayo, og this is Samson Bartolama, the Gold Executive Director of Sunday International and Anong Glass.